Magandang araw, ako po si JM De Jesus para sa Pasada Balita ngayong alas 4. Bilansag ng kapulisan ang di umunoy large-scale crypto scam operation at illegal pogo hub sa Clark Freeport Zone itong Martes, August 5. Unang sinalakay ng pinagsamang operatiba ng Regional Intelligence Division, Regional Special Operations Group 3, Fugitive Search Unit ng Bureau of Immigration at ng Intelligence Service ng the Armed Forces of the Philippines ang Asian Greenville Resort sa Jose Abad Santos Avenue sa loob ng Clark. Nasa kote rito ang 24 Chinese nationals na naaktuhang nagpapalakad ng cryptocurrency investment scam hub. 8 Pilipino rin ang nadiskubre na nasa lugar. Sinundan ito ng follow-up operation sa Unit 31, Clark Hills Village D, Socobia Street na nagresulta sa pagkakahuli ng 3 pang Chinese nationals na sangkot sa phishing at ibang scam. Nasamsam din ang mga computer workstations at iba pang electric devices na dadaan sa forensic examination. Ang operasyon batay sa Mission Order No. 2025-195 na may petsang July 25, 2025 at Mission Order No. 2025-219 na inilabas noong August 4 ng Fugitive Search Unit ng Bureau of Immigration. Ayon kay Pro 3 Director Police Brigadier General Ponce Rogelio Peñones Jr., patunay ang operasyon sa pinalakas na kampanya laban sa transnational cybercrimes at illegal pogo activities. Nanindigan din ng opisyal na hindi lugar ang Central Luzon para sa mga scammers at mga manloloko. Abangan ang iba pang mga balita mamayang alas 6 ng gabi sa CLTV 36 News. Ako po si JM De Jesus. Magandang araw po.